Ang lulutuin natin ngayon ay beef tapa. Yung ating mga ingredients ay kalahating kilo ng beef, isang kutsarang vinegar, 5 kutsarang soy sauce, 2 kutsarang white sugar, at saka garlic, at ground black pepper. Ang una natin gagawin ay paghahalu-haluin lang natin lahat ng ating ingredients. Mix lang natin to. Lalagyan na natin ngayon dito yung ating beef, yung ating tapa. I-mix lang natin to. Lalagyan lang natin to ng ground black pepper. Set aside lang natin to for 30 minutes. After natin siya set aside for 30 minutes, babalik na rin lang natin siya. Then ilalagay lang natin ito siya sa container. Ma-marinate natin siya overnight bago natin lutuin. Ito na ngayon yung ating minarinate na beef tapa. Minarinate natin siya overnight. Ngayon, ang gagawin natin, lulutuin na natin yung ating beef tapa. Ngayon, ang una natin gagawin ay magpapainit lang tayo ng ating kawali. Lalagyan lang natin to ng konting mantika. Antayin lang natin uminit yung ating mantika. Pag mainit yung ating mantika, piprituhin na natin yan dito yung ating beef tapa. Dapat low fire lang din siya. Antayin lang natin maluto yung kabilang side bago natin siya balik na rin. After natin mag-prito yung ating tapa, pag nag-brown na siya, pwede na natin siya ngayon set aside. Luto na yung ating tapa. Ito na ngayon yung ating beef tapa.